Hoy! Apa dito ka ang mangan? Di ba pangkasama di kaya Koreano dyan nagmamangmangan? Mabahinak nga rin, kasama ko isuda, bro. Anak at deta sidam. Kamatis! Kamatis sila, pero sa mga dakeng ka, kasama ko isuda, mabahinak. Di mo kasasahod mo ay ta kamatis mo ta sidam maya? Nagsahod ka, nakabali ak pa na. Awal lang ta, bro. Kasi lang ta, gasa. Kasano mo lang, bro. Tapay ngamin mo. Manote pagbasbasal, bro. Matulot ko manila. Sahod, kinte binalik. Namuna ta, nagigigdagda ka nagtuisong, bro. Anak at kurso da. Ada may sa marine engineering, may sa civil engineering, may sa architecture. Di ka awanay. Sa akin din, bro. Kasakti agad ba sa nati ang agad jasit, di ba kami? Ano nga, yan anos ko. So nga, wala ka magkanya, dangan anos kayo at dinggo ta. Amo yung sitwasyon ni Manong yaw, no makatulong ang lakit, di ka da kayo, habang adakpay at abroad. Uray tawang pa asawa ko na. Ikarigatan kayo anarap, bro. Wala ka niya da, ang kay madanagang kinimanong yaw. Tasya, nakalista amin, di kita itag ko, wala bro, ibista ka, itag ko kanya da. So nga, ilalay niyo, tanuhan yun to nga may pasublay, di kita gastos ko kada kayo. Idaron ko kayo, wala ka. May ngarag nga may, kwartak di ka gaston da. So nga, nakalalay, hindi ko sa iskulaan. Bagutin da nga may daraw. Ang kalumay nga nagpa-question di mistrada, bro, nansiran da. Pilibak magkaligitan. Gam, di kita nagtuma. Nakaya dita Pilipinas. Kakasila nga ro doon, danagannak nyo. Dita abroad. Dito'y abroad. Kakaase, di kita kabagyan nyo, abroad. Namang pagbabasa ka na kayo. Anyo kayo nga iulaw. Ibagada, ang basa kayo nga naling adding ko, anak ko, tadeta, panagbasa, kat isulang iti maitida. Ng anak obrayaw, anak kunyaw, anyo nga iulaw. Paunay kayo. Hanyo ka di nga panunutan, di kita sakripisyo na nakantakyaw. At kuskus-kus, inodoro, kas kadag, tok-tok-tok, di martilyo, di abroad. Sa kasta kayo. Amo yung kakabsat tingga ngayon, iti pinagbasa. Isulang idaw-dawa, di kita nakantakyaw, tawan iti may patawid dang alikamang kas kadakwarta. Taday talang edukasyon, iti may idadda kada kayo. Dati kayak da, makasalak kayo iti napintas ka trabaho. Dagay mga minita Pilipinas Puero de los Buenos, umas-asa kayo na tamod-tag. Gapo siguro nga adarata, dalagannak yung kabsat yung trabaho abroad, kasta kayo. Agsadot-sadot kayo, tapos nata makasawa kayo, iyasa yung kadakwada. Kaya po, panunod nyo, di kita nagduma, kasta yung sitwasyon abroad. Panunod yung sakripisyo da. Hanggang nga hakbi gulake. Makabungtutak man kada kayo, hanggang agnanayo nga nabig sa dalagannak yung indagduma.